Welcome po sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng pork fried rice. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po ako ditong cooked rice, sweet corn, garlic, onion, pork, slice po siya na maninipis, chili, spring onion, gagamit din po tayo ng asin, paminta, cooking oil. Napakasimple lang po nito, pero napakasarap. Tara na po magluto. So okay po, umpisa na natin ang pagluluto ng ating pork fried rice. Sa akin pong wok, mainit na po yung mantika. Ang first step po natin, lalagay natin yung ating sliced pork. Hiniwa ko lang siya ng maninipis. So lulutuin ko lang siya ng mga 4 minutes, tapos po papakita ko sa inyo susunod natin na gagawin. So ayan po, nakikita nyo, niluto ko yung ating pork ng 4 minutes. So ang gagawin natin, magre-reduce tayo ng oil dahil masyado po siya marami. Babawas tayo ng konti. Ang purpose po natin, kailangan lang natin maluto yung ating pork. So ngayon, ang gagawin natin, i-add na natin yung ating garlic. Siyempre, sasabayin na lang natin yung ating sibuyas. Haluin lang natin sandali. Tapos, combine na natin yung ating pork. So, lulutuin natin siya ng mga another 4 minutes. 4 minutes kanina sa pork, tapos 4 minutes po yung pagsusute ng garlic at saka ng onion. Tapos, papakita ko sa inyo yung susunod natin ulit na gagawin. So, ayan po. Nagisa na natin yung ating bawang at sibuyas. Lalagay na natin yung ating sweet corn. Yung ating sili. So, haluin lang natin. Ngayon, ilalagay na rin natin yung ating cooked rice. Wala pong problema dahil po yung ating sweet corn ready to eat na, kaya pwede na siyang pagsabayin. Haluin lang natin sandali. Ngayon po, lalagay na natin yung ating asin at paminta. Kailangan po pakalat lang ang lagay ng asin at paminta, huwag sa isang lugar lang. Tapos again, haluin natin. Panghuli, ang ating dahon ng sibuyas, spring onion. So again, lulutuin na natin ito ng mga 4 minutes. 4 minutes yung sa pork, 4 minutes yung sa pagigisa, tapos another 4 minutes sa rice at sa corn. Tapos po, pwede na siyang kainin or serve. Ito na po ang ating finished product ng napakasimpleng pork fried rice. Muli, maraming po salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com. Mabuhay!